Mabait yung LTO dito. Tingin sa Bicol, mahigpit nun. Huli, pero di kulong. Checkpoint. Huli, pero di ko. Sabi ko na sa inyo, pasiguro yung mga lisensya nyo. Pwede lang nga lang sila. Baka natin sila para lahat. Oh. Special daw tayong grupo natin eh. Yun. So, ito yung ano natin, meet up place. Nag-ipon-ipon tayo. Mabait yung LTO dito. Thank you. ORCR lang po, ORCR at saka lisensya. Po. Pagdating nyo sa Bicol, mahigpit nun. Kaya dito pa lang. Ini-inspection ko na kayo. Sige ma, sige sir. Okay po, thank you po. Thank you sir. Sa Manila, di kayo na-checkpoint. Das dito, na-checkpoint kayo. Wala nga nguli. Dito lang pa namin kayo maabutan nasa checkpoint ha. So yun, na-checkpoint kami ng LTO dito sa may tawag na ito, Gumaka. Checkpoint ng LTO dito sa may Gumaka. Sila sumarurot lumusot Nagdiretso. Gulat sila eh. Sa Manila hindi na checkpoint, dito na checkpoint eh. Sino ba yung kinabahan? Tumibok yung puso. May tumibok. Asa si Jen? Nandun na? Lumusot din yata si Jen eh. Si Trebla, na checkpoint din yon. Lumusot din. Ayan, okay na kami. Nag-checkpoint lang kami dito ng LTO sa may Gumaka. Na para kami lahat sa grupo namin papuntang Bicol. Galing ng Quezon City.